Okay, magandang araw ulit sa inyo mga boss. Meron ulit tayong ginagawa na Honda City 2005 model. Ang issue ng ating kliyente mga boss ay biglang nawala ang lamig niya tapos may umingay. Oh, medyo matindi mga boss. Galing pa ng Cubao ba boss? Cubao. Oh, Cubao. Galing pang Cubao to mga boss at napilit niyang padatingin dito sa ating shop nang ganito yung itsura ng kanyang puli. Ayan na. Malapit na maghiwala yung mga bulitas doon sa kanyang lagayan, no? O, kaya nung dumating siya, akala mo nasusunog na rubber yung kanyang ano. Kasi yung belt, talagang napuwersa na ng gusto. Lumagkit na nga yung belt, mga boss. Dahil sobrang bagal na nung ating ano, pulley. O, ito, malamang kailangan din palitan to. O yun, mga boss, may remedyo sana dito sa ating compressor. Kaso, nakitaan din natin siya ng kulay gray na nalangis. Pagka mga ganon, malamang may issue na rin tong ating compressor sa loob. So, hindi tayo nagre-repair pagka may damage yung loob tapos gagawin mo lang yung labas. Sayang naman, ano. At tinitingnan din natin kung meron tayong shafting na pwedeng kahuyin. Pero may mukhang negative dahil iba-iba yung mga compressor. Ito pang Honda City rin to pero parang mas modelo to. Magkaiba sila ng position ng fittings. At saka yung shafting niya mukhang magkaiba. So ngayon pagka wala kami nakuha na pwedeng makahoy para ma-repair to, magpapalit na lang kami ng buong surplus. At yun din naman napag-usapan namin ng ating kliyente, no? Pero syempre mga boss, pag nagpalit tayo ng surplus na compressor, dahil ganyan ang kulay ng langis, dapat maalis muna natin yan sa system. Kaya ipapa-pull out natin sa kanya, ayan. Yung condenser. Okay. Kaya wala yung isang tao natin mga boss. Kaya siya lang ang sisisihin natin pag may problema. Oh. Ayan, papapull out natin yung condenser. Tapos syempre yung evaporator. Kailangan natin tanggalin. Kuhain mo na lang yung ilaw na yun isa. Parang ano, Christmas light yan. Oh, ang maganda naman dito sa ating Honda City na to na mga ganitong modelo, hindi na tinatanggal ang dashboard. Hindi ka mukha ng 2016 up na mga ganon, tinatanggal pa yung dashboard mga boss. Ito hindi naman kalahati lang to, no? Okay, yun lang. Yun muna ang project natin dito ngayon, Honda City. Titingnan natin kung may magagawa sa compressor. Pag wala, palit ng buo. Tapos wash out lahat ng system. At syempre, shoutout sa may-ari. Boss, ano ang pangalan mo? Alvin. Alvin, si Boss Alvin. Okay. QC pa rin yun, di ba? Cubao. Oh. Cubao Arayat, Batang Cubao. Oh, yung Batang Cubao, Batang Quiapo. Kami naman Batang Santa Mesa mga boss. Ayun. Ayan si Amil, Batang ano yan? Batang Supot. Ang angas mo ah. Okay mga boss, pasensya na, joke lang ah. So, yun muna. So, titingnan natin mamaya kung anong maganda pa dito sa ating gagawin dito. Kung may makikita pa ba tayong kakaiba. Meron pa bang kailangang i-correct? O, titingnan natin mga boss. Lahat ng ito, check upin natin isa-isa para at least hindi sayang yung ating trabaho, no? Okay? Okay, naibaba na natin yung ating evaporator mga boss. Ayan, madamis talagang langis sa loob, no? Puno ng langis yung ating evaporator. Siguro kahit na gumagana yung aircon nito, baka hindi rin ganun katindi ang lamig nito, no? Kasi pag sumobra na ang bara o sumobra na ang langis sa evaporator, hindi na maganda ang lamig ng evaporator natin. Pangalawa, mga boss, sobrang yupi-yupi na, no? Siguro yung mga naglilinis ito, nag-i-spray nito, masyadong malakas ang tubig na ginagamit, no? O, subukan natin suklayin yan mamaya. Dapat kahit pa paano tuwid natin ng konti yan, no? O, dito sa kabila, yung mga bulok na, wala na tayong magagawa dyan. Okay lang, medyo yupi-yupi mga boss, no? Wag lang butas-butas. Okay, pag butas-butas, wala na, papalitan na natin to. O, basta yupi-yupi at walang butas, may pag-asa pa kung wala namang pamalit, pwede pa yan, no? Wag lang may butas mamaya kasi malangis yung housing dun. Sana naman wala, no? Tayo nang unang mananalangin sa kanya para at least hindi na madagdagan yung ating gastos, no? Pabor sa atin kung sakali, pero syempre hindi naman ang ating intention lagi, no? Ang intention natin kahit paano makatipid yung ating kliyente rito sa atin na okay naman yung gagawin natin, no?
O hindi naman yung tipid na pangsamantala lang. Okay. Okay, mga boss, papalitan talaga natin yung kanyang compressor. Wala tayo talagang pwedeng makuha dito sa ating mga naka-stock na mga pwedeng pagpisahan. Naubos na natin. Meron na tayo dito second hand. Surplus to orig talaga to, mga boss Japan. Ang pinakamaganda sa mga surplus, lagi kong sinasabi, hanggat maaari kung makakuha kayo ng meron pang hose, may fittings pa o mas mahaba pa rito. Bakit? Kasi pagka ganito yan naka-open lang sa surplusan, hindi may iwasan yan na mapasukan ng, syempre kung alikabok o kung ano man ang pwedeng pumasok dyan. Pagka umikot yan, tapos hindi mo naman bubuksan para linisin, di nasa loob na agad. Pwedeng masira kaagad yung compressor natin, no? Hindi ka mukha na may mga ganito pang tubo, bago siya makatagos sa ilalim, hanggang dito lang siya, no? Kahit pa paano mahaharangan agad yung hindi agad siya makakapunta ron sa ating loob ng ating compressor, no? So gagawin naman pa rin natin dito, mga boss, kahit na alam nating medyo sariwa to, ililigtas natin to, no? Para ma-check natin kung may singaw. Kasi sa mga surplusan, mga boss, dati 2 weeks warranty, no? Ngayon pababa ng pababa. May 1 week warranty na, 1 week na, tapos meron na ngayon 3 days warranty na lang. Kaya talagang medyo mahirap kumuha ng second hand pag hindi natin kabisadong pumili, no? Kasi mga tsambahan yung iba, lalo na kung na-repair na yung ibibigay sa'yo. Kaya nga isang magiging patunay ng mga second hand na matino, yung may mga nakalagay pang ganyan, no? Tapos, syempre, titingnan mo naman kung nabuksan na. Dapat may mga palatandaan din kayo sa mga bolt. Kung yung ba ay may bakat na ng mga tanggal-tanggal o malinis, no? Kasi yung iba, pagka maganda yung tsura sa labas, pero yung loob naman, sablay. Testingin lang natin to, mga boss. Lick test lang natin to para sigurado tayo bago natin ikabit, no? Okay. Isa pang palatandaan na medyo magandang surplus, no? Yung sayad o yung tama ng ating front plate, saka dito kay pulley. Pagka masyadong malalim na yung bakal, ibig sabihin, masyado ng gamit, no? Maliban na lang kung pinalitan na ng pulley o hindi mo na makikita yon, no? Pero may mga basihan tayo na pagka nakita natin na maayos pa, yung pinakang sinasayaran natin ng ating front plate o itong pulley, hub, na medyo sariwa pa ang surplus, no? Yun yung mga isang tinitingnan natin dyan. Kasi pag masyadong lubog na, masyado nang malaki ang kain, gamit na yan, mga boss. Napudpud na niya yung bakal, no? Yan, yung mga isang kaso, syempre, ang surplusan din naman pwedeng bubuksan mo sa harapan nila yan, no? Walang ganun. Yung iba nga yan, nilalagyan na ng tanda yan. Ito may tanda na nilagay sa atin, pero dito lang sa baba. Palatandaan lang na sa kanila galing. Pero yung iba na ayaw ipatanggal yung mga tornilyo, nilalagyan nila ng mga sarili nilang pintura yan dyan. So pagka natanggal na yung pintura, bold na yung warranty natin, no? Hindi naman pwedeng sabihin, boss, silipin ko nga. Walang ganon, no? Sa atin, dito na natin machi-check yan. Iniisa-isa naman natin bago natin isalpak. Okay. Mga boss, idagdag na rin natin yung ating magnetic clutch, no? Kung titingnan natin yung mga titinong magnetic clutch, dapat yung walang putok-putok, no? Itong parang wrap na to, hindi to putok na magnetic, no? Original talaga to, mga boss. Saka yung mga gilid. Yung mga gilid ang titingnan nyo dyan kung meron na siyang hiwalay dun sa kanyang dikit, no? O meron na siyang puwang dun. Kasi minsan, pag nadadaan tayo sa baha, pumapasok yan, tas naka-engage yung ating aircon o yung ating kuryente, minsan dun nagiging grounded to, no? Yan, isa sa mga palatandaan pa yan na pwede nyo ma-check na sariwa ang surplus natin, no? Ito, wala naman ako nakikita na biyak, no? Sariwa. Okay, evaporator niya, chine-check natin kung may leak. May malangis na parte dun sa wag naman sana meron doon sa dulo, parang may lumalabas, wag naman, sana pum lang.
O kasi meron kasing leak, may basa ng langis doon sa kanyang housing doon sa loob, no? Pero palagay ko baka nung pagbunot lang nung expansion valve sa dating gumawa, may tumulo ron, di nalinis, no? Kasi yun yung mga basihan natin, pagka may langis yung isang parte ng aircon, pwedeng may leak, no? Kasi magkasamang umiikot yung freon sa kalangis. So yun na magiging primary check-up lang natin na pag-trace doon sa ating evaporator para ito to, 150 lang mga boss. O yung condenser naligtas na, wala naman din daw singaw, no? O evaporator wala rin. O bagamat yupi-yupi na mga boss eto, may mga konti na siyang nasuklay na yung iba pero bulok na yung iba, no? Umaga yung aluminum kasi orig pa to mga boss, orig pa. Original pa. Okay, so negative naman. Very good pa. Parang meron sa dulo talaga na yun hangin lang siguro. Okay. Okay, mga boss, yung ating compressor, niligtas natin. Kanina, meron lumabas dito sa ating bolt dito, no? Meron kasing tanso na washer yan dyan. Kanina may lumabas, tas biglang nawala. So, ang gagawin na lang natin, tanggalin na lang ulit natin yan. Tanggalin na rin natin itong mga tornilyo rito para mapalitan ng panibagong o-ring, no? Kasi, kung pagbabasihan natin, wala na siyang singaw. Pero kanina may lumabas dito, no? Nag-sealed yung singaw. Pero baka mamaya, pagka pre na lumabas, sayang trabaho natin, no? Sige, papabuksan ko na lang. Palitan na natin ng o-ring. Saka, check na natin yung mga spacer doon sa likod. Okay. Okay, mga boss, natanggal na natin yung ating bolt. Ito yung sinasabi ko sa inyo na merong flat washer dito, no? Yan, yung washer na yan. Pagka kasi hindi yan lapat doon sa ating housing, isa yan sa mga sumisingaw, no? Pero mga boss, meron lang ako napansin dito sa ating compressor, no? Etong nakikita kong ito, okay yan mga boss, meron pala tong bunggo dito sa ating ito, meron tayong nakikitang crack dito sa ating likuran ng ating compressor, no? Siguro lamang mga boss nahulog tong ating compressor na to kaya nagkaroon to ng ganitong basag dito. So siguro siya yung dahilan kung bakit nagkaroon ng leak yung ating mga bolt dyan o yung mga washer dahil napuwersa, no? So hindi uobra to mga boss, masyadong malaki. Baka kanina walang lumalabas dyan pero baka pag pressure na ng ating freon o ng ating compression na ng compressor ang gumagana, baka lumabas dyan, no, mga boss, kaya negative yan. Papapalitan natin ng panibagong compressor. Okay? Sige. Mga boss, napalitan na natin yung ating compressor. Wala na tong bengkong dyan o umpog dyan, no? Hindi natin nakita kanina, mga boss, no? Wala, ngayon, ulitin ulit natin. Baklasin ulit natin, ligtis ulit natin, no? Okay. Ang hirap kasi ng mga ganun, mga boss, mahirap yung buti nila na isa-isa natin yung ating compressor, no? Kung hindi, yari tayo. Back niya bagad. Okay? Okay, ito na ulit yung ating isang compressor, mga boss, no? Niligtas na rin ulit natin. So negative to kanina talaga, kaya pala mayroong lumalabas dun sa nawawala dahil meron pala talaga siyang tama ron, no? Mabuti na lang at napapansin natin itong mga ganito, kung hindi talaga namang unang-una nakakahiya, syempre. Yan yung sinasabi ko. Parang dinayo-dayo pa naman tapos ganun lang yung magiging problema, no? Nakakahiya talaga yun. Sabi ko nga sa inyo, mga boss, kahit na malugi tayo, okay lang. Huwag lang tayo mapahiya, no? Hindi natin maiwasan yung iba. Siyempre, may mga pagkakataon talagang may sablay tayong ginagawa, no? O sumasablay tayo, pero natututo tayo at talagang chinecheck na natin isa-isa, no? Lahat naman ng mga pagkakamali, kaya naman niya maiwasan na sa sunod, no? Okay, ayun lang. Wala namang singa ulit, no? Clear. So, good na to. Okay. Saan lang? Okay, kita pa. Saan ba?
Okay, kabakim na tayo mga boss. Mga 20 minutes na daw. Pwede na yun. Matagal na masyado yun. Yung ating pambakim naman, napakalakas niyan. Okay, magkakarga na tayo ng Freon. Pero palagay ko mga boss, dahil busted na yung ating magnetic clutch, putok na rin ang fuse nito. Palagay ko lang, no? So, mamalamang hindi pa gagana to pag kinarga ng Freon. Okay na, patay mo na. No. Salpak mo na rin. Karga na tayo ng Freon. Yung susi, sir, ayan yata nakasabit. Andyan ba? Okay, kakarga tayo ng Freon. Aircon! Ano, hindi gumana, ano? Hindi. Sabi ko na eh. Eh, ano? Long nose. Tapos may clapper. Yun na nga. Plastic. Okay, mga boss. Ito yung fuse niya malamang, no? 20 ampere. Siguradong puputok yon dahil grounded magnetic clutch. Give me. Nag-hide yun, no? Okay. Gumana, no? Very good. Gumana na rin yung panay hindi gumagana. Ayun na, boss. Gumana na. Sige na yun. Siyempre. Okay. Good na. Load ng Freon. Uy, ang baba, 15. Karga. Uy, nag-automatic na kagad. Ibig sabihin malamig na? Mukhang malamig na nga, mga boss. It's a miracle. Okay, good na, good. Everybody happy? Happy. Ang load ko ay 1, 2, 3. Apat na guhit na. Automatic. Tapos ang gawin na rin natin ha. Okay, automatic na naman. Masyado mabilis mag-automatic mga boss. 3/4 lampas na yun, no? Pero mabilis pa rin siya mag-off. Bakit? Malamang dahil nakakakuha siya ng magandang lamig sa loob. So pag gumana na, mababa sa 30 yung ating low side, no? Ayun, nag-off na naman. Patay sindi siya. Okay lang yun mga boss, basta normal yung lamig sa loob, hindi yung patay sindi siya, hindi naman malamig sa loob. Mga pa naman niya gumagana, pero papamonitor natin sa kanya yan dahil pag may isang tumigil dyan sa dalawa na yan, kahit na maayos ang compressor, maayos ang ating pagkakagawa, meron dyan magkakaroon ng problema kagaya ng hose, pwedeng magkaroon ng leak dahil masyadong mainit ang temperatura, no? Kasi kung urig pa yung ibang mga piyesa dyan, yung mga wala pa ako nakikita masyadong convert sa wire, pwedeng urig pa yan, baka may tumigil dyan, no? Kaya wag ko, baka tumalsik ka, hawak ka lang basahan, wag ka magbubukas basta-basta pag naka-start na. Kasi baka mamaya magkaroon ng pressure yan, tumama sa iyo yan. Pakiramdaman mo. Lalo na kung mga ilang minuto ka na naka-start. Kasi ngayon mo muna konti. O yan. Sige. Okay, back to zero. Okay. Ayan na, umusok na. Okay. Anuhin muna natin yung mga bakterya sa loob, mga boss. Kasama sa atin yan, mga boss, ha. Pagka nagki-cleaning tayo, binaback to zero natin, no? Para at least yung amoy ng ating evaporator na i-flushing, mawala, syempre. Okay. Okay. Boss. Ayan na yun. Tubig, kulang. Okay, meron tao sa labas. Check upin muna natin.
Okay, mga boss, tasting tayo ng lamig. Kagaya nung aming nangyari na naman, naiwan na naman natin yung ating thermometer sa iba. Ang gamit na naman natin ay pang mainit. O meron siyang ilan yan, no? Negative 3.3. Totoo yan? Totoo negative? O mga boss, ilan ba to? 26. 26 o 27? 27. Oh, ay pasensya na kayo kung hindi kami masyado marunong mag basa nito, no? O kino-convert namin doon. Meron siyang negative 2, negative 3 na nakuha doon sa Lamig eh. pero sobrang lamig talaga mga boss, sobrang lamig. Bilib ako sa lamig. Sobrang mahapdi talaga sa kamay. Alam niyo yung mga parang pag tinutok niyo yung kamay niyo, parang panay automatic, nakasagad pa yan, naka number 2. Maganda ang nakuha natin dito, ibig sabihin maganda yung nakuha nating compressor. Bagamat nakapagpalit tayo ng isa dahil may tama yung nakuha nating isa, pero nakakuha pa rin tayo ng pinakamagandang compressor. So ayun lang mga boss, nakita niyo naman. Kayo na ang mag equivalent yan sa kayo na mag-transfer niyan sa degree Celsius, no? Kasi wala yung ating thermometer eh. Pero believe ako, napakalamig talaga. Okay. Yun na, papasalamat tayo dun kay boss. Tatanungin natin siya kung anong masasabi niya, no? Sige. Mga boss, pina-tasting natin sa kanya. Boss, Alvin, ano masasabi mo? Yun. Very good, no? Kahit ako mga boss, natutuwa ako. Dahil bakit? Marami nating nagagawang aircon, no? Parang bago na. At si boss Alvin, tama sir? Si boss Alvin na rin na magsasabi sa atin kung ano yung mga nakita niya, na-witness niya dito sa ating mga tinrabaho sa kanya sasakyan, no? Kaya yung mga compressor na mga surplus, hindi naman masamang mag-surplus mga boss, no? Yun nga lang, kailangan talaga meron kang knowledge, pumili at mag-check kung paano ka kukuha ng second hand, no? Ayun lang mga boss, at naka-jackpot tayo kahit paano dun sa ating surplus na nakuha. At syempre, salamat ulit kay boss Alvin. Thank you very much. Ayun, thank you very much, boss. At update mo kami, no? At kagaya na sinasabi ko, eto kailangan lagi mong check upin, Isa sa dalawa na yan. Bago ka umalis ng bahay, check mo kung gumagana yan. Kasi hindi mo alam kung kailan yan masisira. At pag nasira yan, baka merong magkaroon ng mapersa sa ating aircon, no? Kaya kailangan ma-monitor mo yan. Okay, yun lang mga boss. Maraming salamat ulit sa inyo sa panonood sa ating maliit na channel. At syempre, hihingi ulit kami ng konting suporta. Baka pwedeng paki-like and share. At syempre, yung mga bago sa atin mga boss, paki-subscribe na rin yung ating YouTube channel, no? Paki-hit na rin yung ating notification bell mga boss. Okay, maraming salamat. Thank you. God bless sa ating lahat. Thank you.